Yun no. Mahataw talaga si telco. Ay si dito telco. Yan no, alauna yan. 90 Mbps po guys ang binubuga niya. Swerte talaga yung bayan ng Tayug ah. This is Don's TV Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. This is Don's Download Cell Phone Accessories. Tayug Public Market. Tayug Pangasinan. Magandang araw po mga ka-Don's TV. Mag-test tayo ngayon ng dito telco. Dito tayo ngayon sa may Carmen Exit. Sa may papasok ito ng T-Flex. Yan po guys, location natin. Magano tayo na, speed test tayo ng dito. Yan, dito tayo sa may exit ng T-Flex. Ang signal ko guys is 2 bar lang signal dito. Subukan natin kung ilan ang speed test ng 2 bar na signal ng dito. Dito sa Carmen Exit, Rosales, Pangasinan. Subok natin kung ilan yung kayanin ng 2 bars na signal ng dito. Oops. Ayan guys. Akalain mo yan, 2 bar signal lang yan ha. Nasa 15 Mbps, 2 bar signal lang siya. O, hindi na masama no. Mamaya mag-test ulit tayo doon sa may mismong bayan ng Rosales kung gaano ba kalakas ang dito telco. Subukan nating ikutin ang buong distrito ng Pangasinan, bawat bayan. So ayan naman guys, maraming salamat. Dito tayo sa may Land Transportation Office ng District LTO Rosales. Hindi ko na tinest kanina dun sa may mismong bayan ng Rosales sa public market dahil mahina talaga dun, 1 bar lang signal. Dito naman 2 bar kasi LTO Rosales. Ngayon i-testing natin ulit, mag-speed test ulit tayo ng dito telco. 2 bar pa rin yung signal niya dun sa may mismong bayan ng Rosales sa palengke. 1 bar lang dun, minsan nawawala pa kaya hindi ko na tinest kanina. Ibig sabihin wala pang tower dun mismo sa bayan ng Rosales. Doon sa may Carmen naman, doon sa may Paliko, doon sa may Tumana, malakas doon. Siguro ang tower niya nakatayo doon sa may Villasis banda, kaya nasasaga pa. And guys, 8 Mbps lamang kaya niya dito. Malapit lang. Siguro ang nasasagap nito is tower ng Santa Maria, dahil malapit na tayo sa boundary ng Santa Maria. Mag-test ulit tayo pagdating natin sa Santa Maria guys. O yun lamang po. Dito tayo sa may LTO Rosales. 2 bars lang yung signal niya. O tara guys, punta natin sa Santa Maria. So magandang araw ulit guys. Tayo naman ay mag-test ulit ngayon. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan. Sa may munisipyo po nila yan. Pero ang signal naman dito guys is 2 bars lang. Ibig sabihin medyo malayo ang tower ng dito telco dito sa mismong bayan ng Santa Maria. Pero may 2 bar signal siya. Hindi siya kagaya sa Tayug na pag nasa palengke ka or sa may on trapper, full bar yung signal niya. Dito maaaring hindi siya dito nilagay yung tower mismo sa bayan nila. Mag-test ulit tayo speed test tayo dito sa may bayan ng Santa Maria, Pangasinan. Dito telco. Yan guys, 2 bars ng signal. Nasa 4 Mbps lang siya guys. Hindi siya ganun kalakas pero pwede na yan. Kasi naman hindi ka naman 2 bars lang yung signal mo. Yun guys, yun po ang speed test natin dito sa may bayan ng Santa Maria, Pangasinan. Dito telco. Guys, nandito tayo ngayon sa may Magallanes Bridge.
itong lugar na to sa Tayug, talagang mahina itong signal dito. Kahit anong network dito, napakahina. Ngayon i-test natin yung ditto telco kung malakas ba. Kaya natin data natin LTE. Yun po guys, no, yung ditto telco. Ang location ko po ngayon ay nasa Magallanes Bridge. O yung tulay na binabansagan nilang Care Bridge daw, ano. Napakalakas po guys ng ditto telco. So 36 Mbps siya dito sa may Magallanes Bridge, Tayug Pangasinan. Dahil malapit na naman sa tower, tayo pat mag-ikot sa buong bayan o mga barangay ng Tayug para matest natin kung malakas ba sa lugar nyo ang ditto telco.